Go. 32-3. Tayo. Easy go back. Jabret. Kabulsi out. Easy running. Muna blow. Blue ball. Easy go kontra Tejano. Arbusto. Personal foul, Kapura. Shooting foul, Rex shooting foul. Oras, 5 minutes, 9 seconds. Rex shooting foul na. Shooting foul na rin. Wala may bola. Niño, pinatay tayo. Last 3 minutes and 19 seconds. Coming out, your picture is. Time out.
Coco. Yan yung gawin. Colors, Batang Ako. Jose Maria, isa pag-ibig ka na. Abang Kapol. Anak ko. Pastora Orlando. Pastora Victor. Victor. Artist pa rin. Ang meron pa rin siyang gusto. Wala. Wala yung Mayo. Mayo, wala na ako. Ang gusto, hinapin ko ninyo. Hoy! Ninyo. Ninyo, pasto sa Blackpink. Ay butulit na nasay. Ninyo. Pasto Mayo. Mayo. Arbitro, stay by Mayo. Wala. Mayo pa rin. Tumira pa rin. Wala pa rin. Inyo. Tumira sa inyo. Wala pa rin. Nabulaw. Arbitro, pasto pa rin. Time out 2. Hindi kita juday. Monay! Susel pa rin. Susel, tawag na Susel. Yung sosal ng spaghetti. Walang hagit. Jacqueline Soriano, Peggy. Jacqueline Soriano, kapatid ni Idol. Marchiga. Nasa kay Bernardino sa Constitution. Tayo. Ayo. Foul. Yung Pedro. Penalty. Ayo. Personal wala. Yung bala. Ayo. Wala pa rin. Takbuhan yung tingin. Nagbar, kontra Bernardino. Bernardino, oy! Agawan mo po. Blue ball. Sabret, Mayo out. Konti. Marchiga, tinatay ka po. Solid. Yung Pedro,
RP3. Last 1 minute. Paglagay, wala, Masika na bitawan, nagwang militar, hindi na pinasa, so bilhin ka dyan. Color goal. Sing ball. Kabote kontra Kabote. Kabote kontra Kabote. Ano ang mabol ng referee? Oras, 43 seconds. Hola, Aray, out. Gambul. Gambul. All out ka nun. Di bullshit. Mereka-pamit yung ulit eh. Pasok ka! Masika. Rapi.
Yan yung score nila.